Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, 5 peso, nonagonal type, year 2019, 2020, and year 2021. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance. Shoutout din sa mga magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout po sa inyong lahat na mga kaibigan ko dito sa YT. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, paki-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, isi-share ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo ang aking koleksyon na 5 peso nonagonal type. Ayan, nonagonal type 5 peso, year 2019. Ayan. Ito naman yung 2020. At ito yung bago kong hunting. Ayan, may na-hunting ako kahapon, 2 piraso na year 2021. Ayan, 2021. Ayan. At ito pa yung isa. May mga koleksyon na rin ako nito. Itong share ko sa inyo. Itong 2019. Ayan, marami-rami na rin ang aking naitabi dito. Ayan. At ito naman yung 2020. Ayan. Para sa kaalaman po ng lahat, naglabas po ang BSP ng ganitong klaseng barya na nonagonal type. Ito po yung 9-sided. Ayan. Dahil po nagkaroon ng confusion doon po sa nilabas nilang barya na 1 peso. Ito po yung 1 peso na NGC at yung 5 piso natin na NGC din. Ayan. Napagkakamalan kasing piso itong 5 piso na ito. Ayan, kaya ngayon naglabas na po ang BSP ng nonagonal type para mawala nga yung pagkalito ng ating mga kababayan. Ayan, ito na po yung 5 piso natin ngayon na nonagonal type. Ayan. Ayan, puntahan na po natin sa Numista. Ayan, kung ano ang features nito. Ayan, ang features nito, issuer, Philippines, period, Republic, 1946 to date, type, standard circulation coin, years, 2019 to 2021, value, 5 peso. Currency, peso, 1967 to date, composition, nickel-plated steel, weight, 7.4 grams, thickness, 2.2 mm, shape nito, nonagonal, 9-sided. Ayan, ang technique nito, milled number, N number 187351 at ang references nito, KM number 312. Ayan, puntahan na natin ang obverse. Ayan, ang obverse nito, ayan yung imahe ni Andres Bonifacio. Ayan. Nasa bandang baba, nakasulat, Andres Bonifacio.
Sa bandang taas naman, Republika ng Pilipinas. 5 peso, nasa bandang kanan, yung denominasyon niya. At ang taon naman, ayan, 2019, nasa bandang taas. Ayan, dumako naman tayo sa reverse. Ayan, makikita niyo yung halamang tayabak. Ayan, yung shield ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nasa bandang kanan. Ayan, Central Bank of the Philippines. Ayan, kung mapapansin nyo, ang age nito ay plain. Ayan. Ayan, puntahan na natin ang presyo nito sa Numista. Ayan. Yung year 2019, ang extra fine nito nasa 30 pesos. At ang AU, almost uncirculated, ayan, nasa 41 pesos. At ang uncirculated, nasa 71 pesos. Ayan, ang frequency nito, nasa 92% yung year 2019. Ayan, dumako naman tayo dito sa year 2020, ang AU, almost uncirculated. Ayan, ang presyo nito, nasa 5 pesos and 30 centavos. At ang frequency nito dito sa Numista, ay nasa 19%. Ayan. At ito na nga, yung 2021, ayan, nasa 3% ang frequency nito at ang price nito, wala pang nakatala. Ayan. Gusto ko munang pasalamatan ang aking mga kaibigang coin collector at mga kaibigan ko dito sa YT na nag-support sa huli kong video. Ayan, shout out Saudi Boy TV, Perang Pinas, Shirley Bato, GIDC Coins Channel, Greg A. Ahero, Cross Collection, Mario Victorio Coins, Evelio Flores Jr., Rasta Coin 24, Money Collector, Coins TV, Borix Bol Suarez TV. Yan, mga kaibigan kong coin collector. Salamat din sa mga kaibigan ko dito sa YT na nag-support dito sa huli kong video. Yan, Cancioneros TV, Wandering Bicolana, Manny Pacquiao Team, Yard Eats, Life Vlogs, Simple Lot, Mel's Kitchen, Caviteño Farmer, Christy Aurelios, Dupax 19, Hangilo Vlog, Sunshine Ace Channel, SR16, God the Extra Mile, Filipina 4 in Europe, Master James Vlogs, Chef Vine Mix Vlog, Melba Channel. Ayan, maraming salamat din kay Chopis World 1981, Raymond Sanoset, Team Sangkay, at kay Madam Estrella Byfield. Yan, maraming salamat po sa pag-support. Manay Bila Ruby Vlog at kay Mayora Meme Jelly. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, sana may naibahagi akong konting kaalaman o impormasyon patungkol sa baryang ito na 5 peso nonagonal type year 2019, 2020 at 2021. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.